Yan na siya. Sana mag-molt pa, no? Mukha na siyang, mukha na siyang suso. Putang ina, laki masyado. Pag ginawaan mo siguro, do, utik. Mukha ng suso, mga idol, do. So, magandang gabi mga bossing, no? So, ito, tinatry ko siyang pakainin. May kain-kain na siya ng ipis. Pero ito, pumasok sa loob ng bahay to, no? So, naipit yan ng anak ko. So, alam ko naman yan mamamatay din. So, pinakain natin, no? Hanggang Japan natin. Ayan, no? Grabe, laki na ng tiyan niya. Kain pa rin siya ng kain, no? Ang taba na nito. Tapos, makikita niya dito, ubos na itong tutubi. Abo na lang yan, no? Kumbaga sa ano, sip-sip niya na yan. So, yun, binitawan niyang ipis. Pero babalik ko yan mamaya, kakainin niya ulit yan. So sana talaga mag-molt to mga boss, no? First time ko siguro makapalabas ng sobrang laking gagambang Japan. Kung mag-molt pa, no? So natatakot lang ako. Kain siya ng kain, sobrang tigas ng sapot niya. So hindi ko sure kung mag-molt pa to. Kasi sobrang laki na nito. Pero pwede pa to eh. Kaso sa wild kasi nakikita ko yung mga sobrang laki talaga. Pero kung mag-molt pa to, malamang sa malamang mga boss, ganon kalaki to. Yung sa wild talaga na sobrang laking gagambang Japan, no? Sana kayanin natin. Sana mag-molt pa, no? Mukha na siyang, mukha na siyang suso. Putang ina, laki masyado. Pag ginawaan mo siguro, do, utik. Mukha ng suso, mga idol, do. Kain pa natin kung kakain pa. Ano bigay ito? Kasi may lots pa ako naiwan kanina. Kakatin niya pa to. Patay na to eh. Wala, sinip-sip niya na. Ito. Ang loko. Kain pa rin yung suso. Mukha na siyang golden gold. Ang laki. Ang kain ka lang ng kain dyan. Ang pusa naman dito. Ang inang yan. May sira ulo. Hoy. Kuha mo. Hoy. Puta, may daga. Siguro na may sa taas to. Hoy. Maano mo kable ng internet. Gumgul ka. Oh, ano? Ano? Catwoman pala to eh. Ina, ano? Saan yung daga? Hanapin mo. Tangina mo. Saan yung daga? Ay, Meng, saan yung daga?